Isa pa hong issue na lang, Mr. Chair, if you'd allow me. Kagagawa lang po ng kalsada dito sa mga city. Uso ho ito dito sa Metro Manila. Kagagawa lang ho itong kalsada. Maya-maya makikita mo nagbubungkal yung PLDT. Mamaya-maya nagbubungkal yung Manila. Maya-maya Manila Water. Hindi mo na maintindihan, binubungkal. So sira na naman. Bubutasin na naman. Yung issues po nito, bakit di po munang pag-aralan bago gawin yung kalsada? Kunwari NCR, yung NCR director natin ng DP. Oy, Maynilad. Oy, PLDT. Oy, meron ba kayong gagawin? Bungkalin nyo na ito kasi gagawin namin. Kasi sir, kagagawa lang ng kalsada, huhukayin. Mabuti sana kung sinisemento ulit ng mga companies ito. Hindi eh. Tatakpan lang nila ng lupa ulit. Di ang pangit na hutignan at di ho maganda. Kailangan no siguro, kausapin ninyo, mag-usap-usap naman kayo, parang awa nyo na, kayo mga ahensya, Public Works, Manila Water, lahat, yung utility companies, gagawin namin ito, baka meron kayong gawin, ha? Baka pwedeng tirahin yun ito. Can't you do that? Sige po. With the permission of the chair and the Honorable Senator Tulfo. Totoo po yan, kaya po very recently nagkaroon po kami ng meeting with all the stakeholders po dito sa bagay na to at nakalabas po tayo ng bagong department order. Unang-una, dapat po yung 5-year plan ng iba't ibang, kunwari, ng DPWH, ng telco, ng utilities, power and water utilities na nagkakaalaman na po. At saka po nag-agree kami doon na wala silang sisirain na bagong constructed na kalsada. So, lumabas na po yung department order na yon na addressing those issues. So, enforceable na po siya this year, sir. Thank you.